So guys, sa traffic dyan mi guys. Nanami sa SRP. So as you can see, sakyanan karon. So umot nga ng daghan. So kita-kits. Closed doors, I'm a fool for your love. Hey guys, what's up? Welcome back to another vlog. It's me again, Kian, your BISDAK vlogger for today. And don't forget to like and subscribe. Alright guys, for today's video, guys, malaag tawa. Hindi na lalag guys. So, we're on our way to sa syudad, no? So, ambot asa na kami sa syudad. So, I'm with my auntie. So, wala siya dari karon ka nag-CR pa. So, we're currently here at Petron sa Karka. So, yes. And let's go, no? So, ako ba kung sa'y content ako, kung sa'y mitabo, basta ako rin siya ipakita ninyo. Kung asa mi. Oh. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, right there in your eyes. So when you got don't have. Ganak na. Thank you. So, na namin pagkaon guys. Drive-thru with Jollibee. So, Jollibee sa Naga. this whole thing. So guys, sa traffic dyan mi guys. Namin sa SRP. So, as you can see, sakyanan karon. So, umot nga ng daghan. So, kita-kits. I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could be something that becomes a thing. Maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. We are here na guys sa SMC side. Guys, mingaw kayo ang parkingan. Itot kayo siya. Hey guys, good morning. So, ano siya niya? Time check. It's already 11:08 na. 11:08. Basta 11:08. So, muna siyang agapon is wadyo ko tugti bitaw nga mag-vlog dito sa SM. But nga no kay kuan ko sa guard. So, maybe wala siguro kay permit ato no. So, now I know need di siya permit basta musud kag mobile vlogging. So, na siya and then wala dili ta musupa kay mo na siya ang patakaran nila dito. Nya karon is nanglaba bitaw ko. So, siguro nanglaba ko guys. So, siya ako ipakita niyo akong mga nilabhan nga grabe kayo. So, una siya guys akong mga nilabhan. So, nanglaba tayo para na tayo masuot. So, moto siya nga
ito naglabaw karon tapos lakaw na po charot. So, siya guys, wala ito akong game. I thought katong paglakaw na ko is katong padung na mo sa seaside, sa seaside is maka-vlog ko dito sa sud. So dili dahil pwede sa bawal siya. So muna siya niya di ta mo supa kay mo siya. That's the life of ano chorba. So I think diri ra ko to akong vlog guys no. So dagan ging salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog sa mga lami. So kita-kits soon, keep safe. Hey guys, so today we are going to Simala. So it's almost a year na dyan na wala ko kadto no kay tungod sa pandemic. So today this is the right time na madto na dyan to. So dili na siya planado nga pagkalakaw no. So depende ra man siguro ninyo kung motuobo mo or hindi. Pero mostly sa uban nga so is magplano kung if magplano gid mo nga madto dito sa Simala is make sure nga matuman dyan ninyo kay if dili daw is magkasakit mo. Muna siya guys, so if you're planning na moadto dito sa Simala, make sure nga matuman ninyo jud exact date nga sa iyong plano kay parang dili pud mo asa bitaw sa mga memory. So muna siya guys, matuta dito parang magpasalamat sa mga blessings nga atong nadawat karon to area. Not sure kung pwede ba dito maka-video kay bawal mag-picture dito. Nakita ko sa internet is dili na siya pwede pasudlan sa main church jud. Dito sa castle sa studio sa castle, so because of the COVID, so muna siyang gikanawd ang Mama Mary sa gawas daw. So atong tan-awon no para makita sa ninyo ba, pero I'm not sure kung pwede ba dito mag-video or mag-picture, but ako lang maningaw ako nga video ko to gisag gamay para lang makita ninyo guys. So muna siya no, so keep safe mo tanan and see you. Perfect niya.